Hey, yeah. Oh, no, no. Banana, laok ang tinata. Sa gugulaman kin kamutig o binyog kin ikampay papaya. Papaya, ayun ang ti papaya. Sinam ito'y halo-halo apay nga ikampi pang tinulabakan sa amit na lipatam anadeta. Formalagi ko lang ni Diyos at ana panunot mo ti papaya pang atsara. Inuman ta kutsara, naminta nagalas pa ng templang kinhan na imas tira magnanukwa. Di tayo may tutuin, akas ng inabra. Gusto sa nga adda at sos na pa'y kintabungaw. Ayun ang pila adda, handeta nga lugaw. Deto'y ket pampalami is na pulot nga aldaw. Sorry kasi takayat ko lang na yun abay tamin. Atot mineral na karga na dito'y papaya ngamin. Kayat ko akanin hanak agalangan. Kasi deto'y masustansya pa'y kanungin kaysa saging. Jakpan mo to'y marikrik. Amo no apay ngamin agapagtak. Anak na kainan ti Kanayon nga papaya tiin na kaya. anak papaya ti dardarete. Muray sisiring matagtagitem. Kasi ito ang paborito ko. Deto'y lang dyan kayat ti saba. Jakpan mo to'y marikrik. Amo no apay ngamin agapagtak. Anak na kainan ti Kanayon nga papaya tiin na kaya. anak papaya ti dardarete. Muray sisiring matagtagitem. Kasi ito ang paborito ko. Tibunga ti papaya, sustansya na ado nagtipon-tipon. Laimas irikado uray sinigang nga hipon. Handang nga pang merienda mabalintay nga pagsabon pampapudaw ti kudil no pumugutod. Kasalang mais nga adda karga ng carbohydrate. Mamaipalami ismayat pagikat ti init. Mapapuraw na pay uray kasipngit ang asingit. Yan masapul nga mang pisit. Kapay ti kalaman sisang kabasit. Hindi awang pagpanglok deto'y hindi itugot ko. Hindi awanin lotion deto'y pay ti ipahid ko. Kastahan agpeso. Ngem bagakit os-usto nagred katagong ko. Honesto, laok empanada, iso-ti sobrangan ng paimasen, pati painisan, buko kayat na dito'y kanin, kitno, adot pumagaw, isaganak to'y pagbugaw, uri ibosik amin, kaya akas na lang bakulaw. Jakpan mo to'y marikrik. Amo no apay ngamin agapagtak. Anak na kainan ti Kanayon nga papaya tiin na kaya. anak papaya ti dardarete. Muray sisiring matagtagitem. Kasi ito ang paborito ko. Deto'y lang dyan kayat ti saba. Jakpan mo to'y marikrik. Amo no apay ngamin agapagtak. Anak na kainan ti Kanayon nga papaya tiin na kaya. anak papaya ti dardarete. Muray sisiring matagtagitem. Kasi ito ang paborito ko. Inaldawhan maumay, kanit bigat aldaw ingat marabyan. Uray ko nampoy sardeng mundi pangan papayam di na magdakanya. Way apay kan bakit? Hanak nga maumakin nagsardeng jat amukas. Sanang na adik imalakat at ikastoy hahaan nga mababsok. Kunada bakan samit ada pula tebuksiton. Han mo unay kit no masubra ang pagbutit no kwatsan. Layo na paingen paritak niting nga lakwang binila. Kudeti kwartak dumanot na bati awang pay. Uray pagketi kumala nga 20 tumaray. Yan magbagnanaklatan mapambalay mi mesamilya nagadayo. Abutan at pirabi ay apo. Basta maong tanak maning tulos sumangpit kay ni nana. Ikandak man turit ko as sumango kay ni tata. Dapat yung papaya mabaot naktata uray tinarayak kilem mga kasuda. Jakpan mo to'y marikrik. Amo no apay ngamin agapagtak. Anak na kainan ti Kanayon nga papaya tiin na kaya. anak papaya ti dardarete. Muray sisiring matagtagitem. Kasi ito ang paborito ko. Deto'y lang dyan kayat ti saba. Jakpan mo to'y marikrik. Amo no apay ngamin agapagtak. Anak na kainan ti Kanayon nga papaya tiin na kaya. anak papaya ti dardarete. Muray sisiring matagtagitem. Kasi ito ang paborito ko. Ketakit ka pulang ti papaya papaya mabaot katata gaput papaya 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 ika itaya malwen ni tata papaya mabaot katata gaput papaya papaya ika itaya malwen ni tata.